update. Camping. Camping, plywood ang gamit. Oh. Ayos ay. Kaya lang araw. Oh, Camping, plywood gamit, araw. lupit. Bawi na yan, ano. Puyat. Church. Ayos. Ito yun. Update po. Nakabili na po ako ng GoPro. Yun! Ano ang pinakamaganda sa lahat doon? Ano ang pinakamaganda sa lahat? Nakabili na po ako ng GoPro. Oo. Kunin lang namin sa sakyan. Muntik ba yung mga yan? Ayan. Kaya nila sasakyan. I-baking. Kami tatay maiwan. Kakabit kami ng plywood dito sa isa may kabilang kwarto ni Rita. Ate yan si Tatay Kalusi. Balik ka tapos atay. Tay, mga Kalusi dyan. Ikaw, mga tusi. Ito po kami ni Kuya Dison. Ayun. Ayun ng plywood. Right? Gilid po. Trabaho ko dito sa punat-punat.
Pasok mo din ako. Ganda lang. Wala ko dyan? Bawas pala. Ay naman ang purulan mo. Kaya lang muna. Doon, okay na. Sagad na doon. Nung naputulan doon, Umuso. Ay! Rice. kaya tas tato. Ito tayo. Kung kami ka lang eh. Kung saan? Ganyan na. Mahulog. Yan mo muna talaga. Ganto. Hindi, doon na doon. Yan. Ano ba?
Ay!
muna ang tingnan. Yung bala. Bala. Di ba na naayos? Hindi naayos. Pag ayaw na talaga. Wali, kung kaya ako kumagat, ano na yung lakas? Ulang talaga to. Ulang talaga. Pag tinapos ako dito kasi akong panggrabuti, wala na mga. Pahinga muna tayo dito.